Ayan, buenos dias mga karakol to the world and bien, Ay, gusto mo yan? Bien maputi pala din yung kepe. Okay. All night with you. I don't feel like dancing with nobody else. It don't feel romantic with nobody else. Can't you see that, baby? I don't want no. So, naman makeup yun kay kasi para anda yun na barangay mampang. So, but by the way mga karakol to the world, I will do this video because I want to teach you how to speak a Chavacano. It's our unique language in Zamboanga City. Para at least kung pupunta kayo dito, lalo-lalo na pag taga Manila kayo, Cebu, or saan-saan lupalot ng mundo. So, you know how to speak kahit konting Chavacano, check. You know how to understand Chavacano also, correct? These are the simple words that we can manage all things, okay? So, generally, pag sa mukha po, ito yung ginagamit ko, BYS, ayan. So, para at least, kailangan natin ng concealer to remove all the freckles in your face, correct? Okay. So, yung first word po natin na Chavacano, mga karakol to the world is, so, don't mind my makeup, okay? So, alam mo naman, hindi talaga ako makeup artist. Comedian po ako, kaya, kung pangit man sali, amoy ang girl. Or, pero hindi naman yung kailangan makeup, kaya kung si uncertain, hindi naman. Anyways, ayan. Our first, first word of Chavacano is, ano yan, yung mga pagbati, correct? Yung, for example, buenos dias, ayan. That is, stand for good day. Buenos dias, buenas tardes. Buenas tardes is good afternoon, and buenas noches is good evening, correct? So, lahat po. Pero actually, pag yung good kasi, if translate it into Chavacano, the meaning of good, or the translation is, bueno. Diba? Bueno is good. Pero pag bab part talaga. Kaya instead of buenas agas, yung ginagamit namin is buenas dias. Correct? Buenas dias is good day. Correct. So, yun ang pagbati ha. Dapat nalalaman nyo yung pagbati namin. So, that is buenos dias, buenas tardes, and buenas noches. Correct? So, pag ando sa if you go here to Zamboanga City, so, ganun ang pagbati sa amin. Okay? So, next word, dapat malaman nyo din yung mga tanong-tanong. Diba? Dapat importante din yan. Pag dumako kayo dito sa Zamboanga, dapat hindi kayo maging ignorante sa mga palabra. Alam mo anong palabra? Words. Palabra means words. Okay? So, dapat hindi ignorante. For example, saan ka pupunta? Correct? Yun. Dapat, sa Chavacano yun, on the to anda. Okay. On the to anda. You can use also on the bo, anda, the bo, but the bo is not really used here in Zamboanga because para sa amin po, the bo is disrespect. So, instead of bo, you will use to. But some of the people here using bo, no, they don't know the essence of being respectful. Yan, bongga. Respectful pala talaga. So, saan ka pupunta? It's on the to anda. On the to anda. Correct. So, ano naman, kung, syempre, ito yung mga tanong na parati nating tinatanong sa mga kasama natin, di ba? Anong oras na? Cosa ora ya. Correct? Anong oras na? So, in Chavacano, it's cosa ora ya. Because cosa, it's ano? Ora is oras. Ya is... Anong oras na? Okay. So, that is translated into Chavacano. So, that is directly translated. Okay? Some of the Chavacano words, it's not directly translated. Correct? Ikaw ko dahil, di ba? It's love. No? Love. The Chavacano, it's amor. Correct? Amor, no? If you use it in sentence, so mi amor para contigo. So that is mi amor para contigo is my love for you. My love for you. Pero pwede tayo to, you can also say to the audience na kere yo contigo. The meaning of kere is like ba? Like. Gusto. Yan. Kere yo contigo. So gusto kita. Ganon. So, at least may nalalaman na kayo sa akin kahit konting-konting ano lang, ha? Habang nagme-makeup po ako. Para at least may learning naman tayo. Makeup with a twist with Dora. Correct. It's Chika Dora. Chika time lang po tayo ngayon. Okay? So, ano pa ba yung mga common Donna, ano yung mga common na question ng mga Chavacano na pwede natin ilagay dito sa video? Ano sa Chavacano? Maganda ka? Ay, oo. Yan pala talaga. So, maganda ka. So, it's bonita to. Bonita to because bonita, it pertains to a girl. Correct? So, dapat you will use it bonita. Pero, we can also use bonito. Bonito is like, maganda pa rin, but somehow it's
in the thing, no? Oo, sa mga thing, parang bonito man ste ballpen, bonito man ste casa. So, that is, maganda man yung bahay. So, hindi to pwede abla, bonita man al bahay, hindi. So, it's bonito. Bonito, so, bonito pertains to a thing, and bonita pertains to a girl, correct? Pero pag hombre, pag lalaki naman, you will not say bonito. Okay, so, siyempre, usa kita foundation, and my foundation is Nichido. So, Choco Brown po ang ginagamit ko kay para sa skin naman. So, by the way, mga Chavacano to the world, the one that I told you na pag sa lalaki it's guwapo, it's acceptable naman sa Zamboanga City. But however, baka meron pa mga kasi hindi talaga ako masyado sa mga ondo na, yung mga malalim na salita ng Chavacano words. Oo. So, yun lang ang mga alam ko, ganun. So, yun ang sasabihin ko. Pero it's acceptable naman na guwapo is for the male na may itsura talaga. Nga, kamusta ka na? Yan. Sa kamusta ka na? So, in Chavacano, it's ketal yatu. It's ketal. Correct. So, actually, guys, sa Chavacano, I think walang K. So, the spelling of ketal, it's not K, it's Q-U-E. It's ketal. So, ketal man to aura. Ketal man to aura, that is a question. So, that means, kamusta ka na ngayon? Because aura is ngayon. Kung kasi aura ha, yung bating. Yung artista si Aura. May aura pala kami. Kital man tu aura, donde anda? Libre ba tu? Puede yo lleva pa siya. So I believe that you have plans to go here and witness our grandest festival ever. Lalong-lalo na ngayon kasi napakaganda po ng mga programa ngayon by Christian Alasiman. Wow, ako talaga. Congratulations, Christian Alasiman. Kahit wala pa yung kasi alam ko na maganda yan. And of course, to Mayora Beng, my mommy. Mommy Beng, congratulations. At sa lahat ng mga taong bumubuo ng Zamboanga Hermosa Festival na. Correct? So mga Chavacano to the world, gusto nyo na ba makilala si yung pinaka-famous na Bible dito sa Zamboanga City? So, sige, pakilala ka na. Pasok na ba si girl? Ayan, so, in fairness, akito akito pa sa bongga kayo. Correct? Ayan! Hi! Oo. Ano ba pangalan mo ulit? Don. Si Don pala, yes. Si Don ay taga Mampang, no? Bongga ba? Ito yung pinaka-famous sa amin dito ng Bible sa Zamboanga City. Pero, alam mo naman, choosy yan pag mga friends niya. Kasi yung mga friends niya, lahat, ano lang. Sila yung Dennis, di ba? Mga teachers. Pero okay na ba? Okay na ba makeup ko doon? Lawak ko talaga. Hindi mo katabla de Verasa. Bali agad. Bali ba? Ay, Don, may itanong ako sa'yo. Na pag dito ka sa Zamboanga, ano mga usually tanong na tinatanong sa'yo yung mga friend mo na hindi taga dito? Mga usually questions ng Zamboanga. Like, anong pangalan mo? Ay, okay. Very good. So, yung anong pangalan mo, sa Chavacano pala is, cosa di tuyo nombre. No? Cosa tu nombre, cosa di tuyo nombre. Correct. So, usually, tausa kami, ginagamit namin yung de tuyo. It's de tuyo. Pwede naman debo, no? But, it's, ano lang, hindi na proper. Kay, parang disrespect lang, no? Diba? Kanaton, pag debo. Cosa debo nombre, parang walang respeto yung dating. So, dapat, kung tatanong kayo, it's cosa di tuyo nombre. Aside from cosa di tuyo nombre, ano pa? Come on. Bakit ang dami mong bala, ha? Sa Chavacano. Pero Chavacano ka talaga? Si. On the two. Di mi di mama pang gayo. Di man pang original. Okay. Pero na to mix something kay Bisaya di mi tata. dito tata Bisaya. You know how to speak Bisaya also. Jutay lang. Pero like for example, sa jutay means it's maliit. So konti din, konti. Pag depende kasi jutay kasi it's depende na sentence eh. Depende sa gamit mo na salita. Pag jutay is i-translate mo yan. So definitely sa Tagalog it is maliit. Pero pag magtanong ako, marunong ka mag-Tagalog? Hindi, konti lang. Ay parang konti lang. So na Chavacano kaya jutay lang. Poco lang. Iba din ang poco. Poco kasi, for example, dito yung makeup, poco yan lang. Poco lang mga sugar, poco lang mga things
sa atin, ay, naku, napaka-complicated po ng Chavacano if you want to study talaga. Benduro pa, ano pa. Kabar, hindi kami we are not a Tagalog speakers gayon. Kasi we choose to speak English na lang instead of Tagalog. Kasi napaka po kami, barog po kami mag-Tagalog, diba? Like LG kasi K. Ombre pati moher. Dapat sabi sa sila, mga taga-Luzon. Oo, syempre, hombre is lalaki and moher is Babae. babae. So, yung mga bading tulad namin, ito, tulad niya. Uy, Kasi babae po ako. Yung mga bading is mareng. Mareng ka naman talamaki. Nabisi ka ligat yung best. Por eso, kung di Luzon to, kabamila to ali, if you can see a bading, so dapat laman, hoy mareng, no? Hindi namin may respeto, no? Hoy mareng. Commercially pa na maring biga-biga. Oo, yan. Kasi mga bigaon, no? Biga-biga, it means flirty, no? Flirty ba? Biga? Flirty. So, asin na lang, mga character to the world. So, at least, in my new video, so, yung mila o sa pakilayutan makeup, mga rush makeups lang para kailangan kita un poco ito bonita, no? Na mga ente. So, by the way, iyo pala si Dora de Zamboanga and here with me is Don Contoy. The Gong Contour, no? So, sana po may natutunan po kayo ng Chavacano and more series po. Dito lamang po yan sa Chika Dora de Zamboanga.